Open! Oh. Ewan ko, basta buksan mo na eh. Ang ganda naman itong babaeng ito. Ganda niya talaga. Ano yan? Portable? Wow! Ano yun? Ay! Wow! Amazing! Mahal naman ang sleeper na yan. Meron pa. Meron pa pala. Ang ganda mo talaga. Maganda ka, girl. Superdry, my first ever Superdry. Are you lost, baby girl? Yes. Thank you so much, Tira Car. I so love it. Ay, bakit daw dalawa? Ba't dalawang gift? Ay, Ayun ako pala eh. Salamat sa Zalora, ha? Salamat sa Zalora sa sale kung hindi pa nag-sale. Isa lang sana. Isa lang sana. Thank you, Tira Car. I love it.